Ay sinabi ito, Mayor si R. Dumanog and Vice Mayor Dumanog. Hindi ko alam kung na, nakita nila ang aking gan. nawalang na walang boses kanina kasi hindi ko nalagay aking. <laughs> so anyway, uh, ito ngayon. Yung kaninang decision po, ulitin ko lang ha. Sinabi ng, ni BBM sa pamamagitan ng panunulat ni ni Lucas Pibirsamin na dating Supreme Court Chief Justice ay walang laman ang mga kaso ni Henry Uwaminal laban kay Mayor Dumanhog. O kaso din ng mga bata ni Henry Uwaminal na mga sangguni ang panlalawigan na sunod-sunuran sa kanya. So itong mga sangguni ang panlalawigan nito ay tawag dito ay rubber stamp. Ah, parang taga-rubber stamp lang kayo. Walang laman dahil hin ang kaso nila laban kay Mayor Dumanhog ay si doon ni Mayor Dumanhog na hindi bibigyan yung anim na barangay chairman ng Bonifacio bayan, bayan ng Bonifacio ng travel order para sa seminar workshop. Eh ang lumalabas ng ebidensya ay hindi man lang sila nag-request. Wala kahit text, kahit tawag, wala. Kaya sabi ng office ng of president, walang ebidensya, walang laman ang kasong ito. Kaya binalaan ng office of the president ang sa panlalawigan na mag-ingat kayo kapag ang kinakasuhan nyo ay o kapag ang suspindihin ninyo ay mga halal ng bayan kasi yung mandato nila galing sa tao at kung paparosahan mo sila ng suspension parang sinuspendin mo na rin ang mga tao ganun po ang sabi din ganito rin sa pangalawang kaso ang pangalawang kaso ay uh, OP case number 221-097 admin case ng sarguneng padlalawigan ng Misamis Occidental na 02-22. Ang kaso daw for abuse authority, dishonesty, and grave misconduct. So, sa desisyon na ito, ay una, sinabi ng uh, Office of the President na bawal sa batas sapagkat ito ay ginawa Isinampa noong 8 September 2022. Kung saan, bawal na sa 6 September 2022 pa lang, bawal na gumawa ng reklamo laban kay Mayor. Sapagkat, bawal sa Section 62, Paragraph C ng Local Government Code o Republic Act 7160 na magkaroon ng kaso sa loob ng 90 days mula sa pagka-eleksyon, kasi nung oras na yon ang election kasunod ay December 5, 2022, barangay election. Pero, although ang barangay election ay inabindahan at di-reschedule ng batas, pero sa panahon na yun ay hindi pa na-reschedule. Kaya bawal na bawal at kung bawal ginawa pa nyo, ibig sabihin may intention kayo masama. ba diba? Mayor Henry Owaminal, ang intention na talaga, tanggalin nyo sa pwesto si Mayor Dumanhog. Si Mayor Dumanhog po, Uh, para sa kaintindihan ng ibang mga tao na labas sa Misamis Occidental, lalo na yung Tagaluson, mga Bisayas, ay wala po siyang kalaban nung nagkaroon ng eleksyon ng May 2022, May 9, 2022. So panalo pa rin siya. At para sabihin sa inyo, kung anong motibo rito ni Governor Henry Uwaminal, sinabi ni Mayor Dumanhog na hiningian siya ni pagkatapos ng manalo, hiningi siya ni Gobernur Uwaminal ng isang libong piso kada butante bilang bayad do sa kanya. Eh sabi niya, paano? Wala nga akong kalaban, bakit pa kong gagastos? So, papabayarin niya ng piso kada butante. Eh, 22,500 ang butante sa bayan ng Bonifacio, Misamis Occidental. Eh, sabi niya, gusto niyo ko papabayarin ng 22.5 billion. Wala po akong pera. Sabi niya, sa tagal-tagal niya na paging mayor, dyan sa bayan ng Bonifacio, ay hindi siya nagkabal sa salapi. So ngayon, paano mo sasabihin <laughs> nagkabal siya ng salapi? <laughs> so yan ang pinagmula ng galit ni Henry Iwaminal. At saka si Henry Iwaminal, ayon sa mga nagmimesin sa akin, ay diktador din siya kagaya kay Arne Tevez na lahat ng polis ay takot sa kanya. At siya nga ang tawag sa kanya, siya rin daw ang provincial director ng PNP. Siya rin ang provincial chief ng DILG. Siya rin provincial chief ng DSWD na pamimigay ng mga ayuda. Ano? Lahat naman siya na lang ang hippie. Sa DOA, siya rin ang hippie. So, ganoon po siya, katindi. So, nagsampa pa sila ng reklamo noong September 8. Alam naman nila, bawal. Kasi election period. So, ngayon, ang nagreklamo dyan ay this time, ang nagreklamo, yung dalawa nag-ibang reklamo din doon sa naunang reklamo, si Raymond Ritubado at saka yung coordinator niya na si Rufino Lumapas. Adi, si Elsa koligado ng Barangay Rufino Lumapas. So ngayon, ang reklamo dito ay ganito. Umutang daw yung bayan ng Bonifacio Misamis Occidental ng 114,500,000 mula sa bangko. At ang inutang na yan ay ginastos na para sa design and construction ng 5,000 cubic meters per day ng water treatment plant at installation o pagpagawa ng expansion o distribution pipelines ng water meter clustering. At ipambili ng isang brand new na amphibious excavator at isang brand new rin na garbage compactor truck. So, ayon sa mga nagreklamo, sinasabi nila na yung brand new ay yung amphibious excavator at ang garbage compactor, at compactor truck ay nasa kamay na ng munisipyo. Pero puro si Kanhan at hindi brand new. So, ibig sabihin, pinapalabas nila na yung presyo si Kanhan ay ginagawa presyo brand new. Ganun ang gusto na palabasin. So, sumagot ito si Mayor at si Kasi Vice Mayor, sabi nila, hinihingi nila na dapat huwag yung sangguneng panlalawigan ang mag-imbestiga nito kasi politically motivated sila. Kalaban sila sa politiko, sa politika ni Mayor at sa Vice Mayor. At nag-insist sila na bago yung excavator at truck. Kasi nga, yun ang ginarantiya ng supplier at iyon ay binili mula sa nanalo sa bidding, public bidding. At sinunod ng istrikto ang batas ng public bidding. So ngayon, anong nangyari? nagdesisyon na ang Office of the President una, bawal ang kaso. Kaya binasura ka agad ng Office of the President. Sapagkat sinampa ninyo at pinagtatuloy ninyo sa lo loob ng 90-day prohibition period sa eleksyon. At ang prohibition nito ay nakasaad sa Section 62, Paragraph C ng Local Government Code. At so kung ganun, doon pa lang hindi na pinag-usapan ng kung may ebidensya wala, basura na kagad kaso. Pero ganoon pa man, sabi ni Bungbong Marcos, kahit pa man, sabihin na natin, pwede tangkapin ang reklamo, ganoon pa rin ang resulta. Basura pa rin ang kaso kasi walang ebidensya. So ano sana sabi ng Office of President? Bakit walang ebidensya na mga sikanhad yung mga truck na yun? Kasi unang-una, ang mga testigo na, yung magreklamo rin lang, wala silang ibang testigo. Pangalawa, ang ebidensya yun na kumukuha lang sa internet ng presyon ng, ng mga truck at kinumpara. Hindi yan ang presyon ng pinag-usapan. Kailangan meron ka talagang ano, meron kang uh, thorough study at ang sa ganitong sitwasyon, kung presyo ang pag-usapan ng mga truck na malaki, dapat may proseso na gagawin dyan ang commission on audit. Hindi kay PD mag-compare-compare -compare lang ng presyo dyan sa internet. Kasi ibig sabihin, kumuha sila ng ebidensya mula sa internet at kumuha rin siya sa kainang ibang ebidensya para sa garbage truck compactor mula sa kaibigan. E paano magiging totoo yung ebidensya ng kaibigan? Ikakampi e, mo nga eh. Ibig sabihin yung self-serving mga ebidensya. Dapat mga ebidensya na galing magsuporta sa inyong reklamo, dapat iyon ay tinatag na neutral evidence. Karamihan yan ay dokumento. So wala kayo mapakita ang dokumento. kundi walang ebidensya, yan ang sabi ng Office of the President. Kaya naman nakakitaan na kaso ito, invention lang, invento lang. Sapagkat ang unang dahilan ng Office of the President ay noong 8 September 2022 noong sinampa niyong reklamo ay prohibisyon na na 90-day election period sa section 62 paragraph C. So bawal na. So from the start, kung bawal at pinilit nyo pa, ibig sabihin, inimbento nyo lang. At no, September 12, nagpalabas pa ng sumo si itong sagot ng panlalawigan. Pinapasagot pa si Mayor at saka si Vice Mayor. At October 6, gusto nyo gawin yung preliminary conference na sinasabi ko kanina na yung bawat panig ay magpresenta kung ano kanilang ebidensya, sino kanilang kistigo, at ano ano kanila mga isyo at ano ang dapat pag-usapan bago magsimula yung kaso. If ginawa niyo September 6, if sa loob pa rin ng 90 days prohibition period at ng December 12, panabas pa kayo ng desisyon kahit na wala kayong ebidensya, dilagay nyo, pinarusahan nyo si Mayor at si Vice Mayor ng anim na buwan na suspension. Sus! Mga o sa pagtawag ani mga tawhana ni eh, kung di bakakon butbutan <laughs> mga kababayan ko diyan mga bisaya diyan so, pagpagandahin niyo naman mga bisaya sa buong mundo hindi na utos-utosan lang kayo kaya tuloy ako nahihiya ako nahihiya ako sa pagiging bisaya ko dahil sa ginagawa ninyo diyan so ngayon dahil diyan ay talaga nahihiya talaga ako kaya kaya inuulit-ulit ko ito yung vlog na ito para na lang dahil bisaya ako lalo kong sasabihin na maling-mali ang ginagawa nyo. Hindi ako kasama dyan sa inyong ginagawa. Puro nga kabubuhan. So, sinabi ni Bungbong Marcos sa pamamagitan ng panunulat ni Chief Justice, dating Chief Justice Lucas Bibersamen, sabi niya, Ha? Si Vice Mayor Dumanhog ay eh, hindi nyo pwedeng sabihin na nagkasala. Bakit? Presiding officer lang siya at nagpukpuk lang siya ng gabin. O hindi naman siya sumali sa public meeting bilang Vice Mayor. Tapos kung matapos na yan, public meeting, magpipirma na lang siya. Ganun lang kasimple participation niya. Si Mayor naman ay eh, hindi nyo pwede masabihin na nagkasagawa ng ibang krimen dyan. Kasi unang-una, wala kayong ebidensya na ipinakita na tama ba na Sikanhan ba yun o oh, hindi? Pero sa kabila niya, nagpakita pa ng ebidensya si Mayor Dumanhog at si Vice Mayor Dumanhog ng LTO registration. Ang nakalabas sa registration ng Land Transportation Office ang CR, kung Certificate of Registration nakalagay doon na 2021 year models. So kung 2021 din bago, tapos nakalagay first owner sila. Walang prior um, walang prior owners. Ay, abogado mang kakaha uh, Henry Umamil. Siguro mayo ni mo tangtang ko na lang sa listahan sa abogado kay mga puro magwalay walay ayo ang imong mga kaso. O walang ebidensya, ibig sabihin, walang ebidensya, pinipilit mo lang ang iyong lakas dahil takot sila sa iyo. So, ang pinaka-ebidensya lamang nila ni Governor Henry Iwaminal kung bakit pinirbahan niya suspension, preventive suspension, ay yung reklamo lang, salita lang ni Rito Bado nang nagreklamo. Ang salita ay hindi ebidensya. Allegation ay aligasyon lang yan, hindi ebidensya. Eh kung sa English pa, he who alleges must prove his allegations. Ganun lang ako simple. Hindi mo pwede sabihin ng reklamo, ebidensya. So, klaro? Sa so, tingin ko, klaro na. Alam ninyo na ngayon. Ang desisyon na ito, kung titignan mo, tingnan natin, kailan ang PETSA? Pareho na ito kaysa na unang kaso, ang PETSA ng pagpalabas ng Office of the President ay May 24, 2023. Okay? Tandaan nyo PETSA na yan. So, kung gano'n, ang PETSA na yan, ang ibig sabihin, ay alam na yan alam na ni Governor Henry Uwaminal na talos siya. So, napapahiya siya. So, dahil siya napapahiya siya, anong ginawa nila? Eh, di bad faith ginawa nila. May isa pa palang kaso silang sinampa laban kay mayor at sa may busy mayor na kaso na kumbaga ay yung pumirma uh, sila usurpation of authority kasi pumirma daw sila sa mga utos-utos doon noong December. Tika muna. Bawal daw sila pipirma dahil hindi na sila suspendido sila noong December. Teka mo na December. Tika muna. Attorney Henry Owaminal if you were really a lawyer, look at this. Hindi ba ang suspension order mo ay walang laman, walang suporta? At kung nabaliktad yan, ibig sabihin, ang kaso na sinampa niyo, na nagkasandal sa inyong aligasyon na dahil wala, dahil suspendido si mayor ay hindi siya pwedeng pumirma pagka mayor o suspendido si vice mayor at dahil doon na hindi siya pwedeng pumirma pagka vice mayor. Ano ngayon ang tawag sa suspension order mo? Ano ngayon ang tawag sa mga permane nila kung ang order mo na suspension ay binaliktad, binasura ng Office of the President, binasura ni Bumbu Marcos? Anong tawag yan? Sige kung abogado ka nga. Hirap sa mga abogado. Kaya nagmamayabang dahil abogado sila. Pero hindi nila tinitinan yung kabubuha nila. O ba? Diba? So ibig sabihin, yung pangalawang kaso mo, dapat na nakahawak ka na ng kopya ng Office of the President Decision na binaliktad ang iyong parang winarak-warak tinatapakan. Parang pinulit-punit at tinapon sa basurahan ang iyong sus, uh, ang iyong suspension order ang iyong primitive suspension order ibig sabihin noon wala nang wala nang lakas wala nang pundasyon wala nang suporta ang pangalawang ang pangatlong kaso ninyo yung minarkahan ninyo 01-23 Oh, nagpalabas kayo ng order ang inyong ang hawak mong sa ngunin panlalabigan kunwari nagsisyon pa noong May 29. Kasi alam nyo, May 24, may decision na binasura na ng Office of the President. Tapos pinapalabas nyo kunyari na hindi nyo pa natanggap ang kopya ng decision ng Office of the President. At sa inyong pinalabas na sa sanggunin ang panlalawigan na rekomendasyon para ilagay ulit sa bagong preventive suspension si Mayor Dumanhog at si Vice Mayor Dumanhog ay pinalabas ninyo kunyari Ha? Kunwari na yung dalawang taon na testigo ninyo ay hindi pumasok dahil sa takot. Paano matatakot? Abir nga. At ginawa yung dahilan yun para tang tanggalin yun sa pagka... Sa, sa no, isuspindihin yung si Mayor at saka si Vice Mayor. Tika mo na, di ba abogado ka, Henry Uwaminal? At alam mo na ang isa sa mga kondisyon para magpalabas ka ng pagpalabas ang sanggunian panalawigan ng kinatawag na preventive suspension ay dapat may probable cause ang kaso mo. Eh paano mo sabihin na may probable cause kung binaliktad na ni President Bongbong ang iyong kaso, ang yung mga provincial preventive suspension order at saka suspension order sa so unang kaso. So hindi na ngayon bawal sa kanila ni Mayor ang prepare ma. Sana naintindihan ako ng mga nakikinig sa akin. Magbasa ko dito. Bak baka may tanong kayo. Sasagutin ko agad muna bago ko magpatuloy. Si Gia, magandang gabi, no? Uh, mga, mga kakampings. Basta tuloy-tuloy lang tayo. Si Josefina Celestino Garfield. Good morning, Atunitoto. Si Best Boy. Hoy, gonggong. Talagang supporters ka ng mga demonyong dilawan, liberal. Hoy, gunggong ka, beast boy. Pupal ka. <laughs> Ikaw, hindi mo alam nintindihan mo. Hindi mo nintindihan yung sinasabi mo. <laughs> uh, eh, si Gay, Man Gay Manansala, halo po, itong beast boy ito, ano ito, dapat ito sa kanya, eh, ano, putulan ng, ano, putulan ng, alam mo na. <laughs> si, kasi, ano, wala kang, walang laman ng utak mo, eh. Makinig lang kung gusto mo. Eh, eh, pala, eh, pa, sige, magpaliwanag ka rito kung bakit ako mali. Ako may ebidensya ako, pinapakita ko. Si Jose pa Celestino Garpil uli. Attorney Bid has no sound po. Ay, so hindi naman 'to video, kundi na 'to, ano, kwan lang ito. Ah, ano, uh, pinapalabas ko lang muna dokumento. Ah, uh, okay, si Danny Agpalo watching here attorney. Carlo Malbas, good day po sa lahat. Glenn Acol, isa sa mga senador na ikakampanya ko sa 25 engineer toto sa Senado. Thank you po. So Glenn Acol, uphold rule of law, maling-mali na ginapos. Mamaya, papakita natin, kahit na wala na silang dahilan, ginapos pa niya. Sige, mamaya natin pag-usapan yan. Puta sa Gaampir, ikampanya talaga kita, sir, sa Southern Litinius Puhon, sa as our senator. Thank you po sa kanyo, kay Gigi, yan. Uh, sa mga waray, eh, na aking mga supporter dyan sa Samar of Leti. So, walang sound. Kailan ba ito naging walang sound? Siguro kanina nung natanggal ko ang ating, ano. So, binibot a Tingnan ko muna. I-check ko kung may sound ako. Tingnan ko naman may sound ako. Check, check lang. Yak, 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 yak. Yeah, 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 yeah. <laughs> may shot pala ko. so anyway, uh, uh, patuloy tayo kay Bibinibot uh, Abilianeda, no? Kay, uh, <laughs> kay Timari Bernardo. I pray na sana ma-resolve lahat ng problema mo sa financial attorney. May karma rin yung mga judges na nag-disbar sa iyo dahil mas kinakampihan nila ang mga taong may maling gawain sa ating gobyerno. CJ, me, Martinez, Akot, good morning po. Gaang pero walang sounds na pero may sounds sa ngayon. Rumuga, ZRJ, kahit mali, kinakampihan ano kaya ang dahilan. So, wala kayo buses kanina o oh, tama oh, kanina wala. Kasi nabang nagkamali ako, may ibang pinindot ako. So, Glen Akol, nag-eco na ang audio mo at oh, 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 tanggalin natin ng eco. Okay. Melo Erickson, good evening po, sir. May sound clear, very clear. Okay, thank you. Rick Fornisa Jr. sa Sugarland, Texas. Leilani Garcia. Si Uwaminal dati ay kongresistang ng illegal demolist ng kanyang mga kababayan. Siya yung kalaban ni Marcolita. Ah, oo nga, naalala ko na. Siya, siya yung tinira ni Marcolita noong araw. Si Leilani Garcia, nagtataka ko bakit binuto ng mga taga o Usamis yan, eh, salbahe. So, si Michi Huya, Haya, good morning, sir. Si Richard M. D. Guzman, Good morning, Atty. Toto Kasing. Tuloy lang ang laban sa katotohanan from Milpitas, California. Si Michi Haya, salamat po sir sa pagbibigay mo ng na, mo ang aming sa pagbigay mo ang among mayor dumanhog <laughs> Michi ba taga taga dito di ay ka taga bonipas yun di ay ka Michi <laughs> salamat na pinaliwanagan ninyo ang tao para sa ginawa ng mga animal <laughs> Arlene Paras good Morning po, Engineer. Kalma lang po. Basta ako, I believe you. God bless po. Thank you. Mary, God, good evening po. actor, Atoto. Okay, Birinsky, watching from New Jersey. Yet Guevara, good morning. Tino Kalimon, God bless you always po. Attorney Engineer Toto, causing kailangan. Kailangan ka ng bayan. Eda Rodriguez, watching from Kuwait. Ah, uh, salamat ko. Oh, and uh, Mayong Adlaw, sa tanan. Robert Ejan Santos, good morning po engineer. Helen Lake, loud and clear and sounds. Leonila Yap, sumasa inyo ang proteksyon ng pagpala ng Diyos. Richard M. D. Guzman, condolence attorney. Toto to kasi nag-send po ako ng ambag sa PayPal. Salamat po, uh, uh, Richard. Salamat, salamat. So si Jimmy, sino pa? Si Peter Paul de la Cruz. Thank you sa palipad po. So si Jimmy Ariyo Pagita, uh, Pride Flower, Rainbow Heart, Pride Flower, Rainbow Heart, Pride Flower, Rainbow Heart, okay. Si Michelle Gabinete, oh, good morning po, attorney, okay. So, yan po yung ating ano. Ngayon, tutuloy tayo ngayon sa bagong kaso. no nakita nila, nung nalaman nila, ng na May 24, ay basura ng kaso nila. Yung unang kaso na, dapat basura na rin kung talagang abogado ito si Henry, ator Henry Wiminal. Alam niya na dapat na hindi na pwede mag-successful yung pangalawang kaso, wala ng probable cause. Kasi nga, binaligtad ng Office of the President yung kanilang unang kaso kasi yung pangalawang kaso nila ay nakasandal, ay pangatlong kaso nila ay nakasandal doon sa buhay ng naunang dalawang kaso. E kung bawal yung pag-suspende, eh di wala nang laman ang kaso nila na pangatlo na nagsasabi, bawal pumirma si Mayor dahil suspendido siya. <laughs> Eh, di ba? Simple lang yan eh. Hindi mo na kailangan maging kabukado para naintindihan mo yan. So, ang ginawa nila para ma para mayari si si ano, si tanggalin na natin ito. Remove from studio. Remove from studio. Okay. Ang ginawa nila, nagpalabas ang mga tuta ni Governor Uamil na mga board members. At ang mga tuta nito ay sina Honorable Calvin Tito C. Dicina, board member. Honorable Nemesio Lahay Lahay. Honorable Eduardo uh, Cebedo. Honorable Hini B. estanio Honorable Jerry Arquizon. Honorable Ruena Al El Gutierrez, Honorable Alejandro Guantero, Honorable Winston Vicatani, Honorable Rosani Marie Pilim, Honorable Duna Arion, Honorable Agnes C. Villanueva, Honorable Luida Alcaide, Honorable Sancho Uaminal Jr., Honorable Alicia and di Pau. Honorable Juan D. M. Tanggalin na kaya ang word ng honorable mura sa inyo. Total, mga kar global pa, tara bobo kayo eh. Nung ginawa niyo ito, nakalagay ha, except from the minutes of the regular session of the Sangguniang Panlalawigan of Misamis Occidental, held at the Sangguniang Panlalawigan Session Hall, Misamis Occidental Provincial Capitol Building, Oroqueta City, on May 29, 2023. May 29. Ibig sabihin, alam nyo na na May 24, may desisyon na na binaliktad ang inyong kaso. Mga bubu kayo. Kung binaliktad ang inyong kaso, ibig sabihin, wala nang saysay -say ang inyong pangatlong kaso na kung saan inaakusahan nyo si Mayor Samson Dumanhog at si Vice Mayor Evelyn Dumanhog na pipirma-pirma sa pagka-Mayor at sa ka Mayor na sila. Eh dahil sa binaliktad ng opisod of ng President, hindi na sila pwedeng sabihin suspendido. Gets gets nyo ba? Ay, napo. Bakit naman? Ba, bakit naman kung mga bubo, palitan na nga kayo ng ibang mga taga misamis suksidental na mga, mga may talino. Ang hirap nito. So, nag-resolution. basahin ko resolution. Makinig kayo ito ha, ginawa nila to, hinabol nila ito. O oh, very obvious na hinabol na. basura ng Office of the President ako ng kaso nila, dalawa. So hinabol na ito. Talagang gusto nila tanggalin si Mayor de Pero kung tutusin mo, wala na silang karapatan humabol. At wala silang karapatan para palayasin si Mayor de Badog at saka si Vice Mayor de O basahin natin ang kanilang sinasabi dito. A resolution recommending to the Honorable Provincial Governor Henry is Waminal to cause the 60-day preventive suspension without salary to Mayor Samson R. Dumanhug and Vice Mayor Evelyn Dumanhug, both of the municipality of Bonifacio, Misamis Occidental, in relation to the administrative case number 101-23, filed against them before the Sangguniang Panlalawigan. Whereas Section 63 of the Local Government Code provides that preventive suspension may be imposed at any time after the issues are joined. When the evidence of guilt is strong and given the gravity of the offense, there is a great probability that the continuance in the office of the respondent could influence the witness or pose a threat to the safety and integrity of the records and other evidence. Balik mo na tayo dito. Uh, sinabi niya, when the evidence of guilt is strong, paano mo sabi yung evidence of guilt is strong? Binaliktad na nga ng Office of the President ang inyong naunang uh, preventive suspension at suspension of penalty. So wala nang pang panghawa ka ng pangatlong kaso nyo, itong kaso nito. Kasi huling kaso nyo ay nakasalalay o nakasandal sa kaisipan na dahil mayroong preventive suspension o mayroong parusang suspension ay hindi pwedeng mag-akto na mayor at vice mayor yung mag-asawang o magkiayon na dumanhog. Yan ang kaso nyo. So ngayon, mga boobs kayo na mga board member, paano sabihin na ngayon na mayroong tinatawag na evidence of guilt is strong? Paano sabihin na mayroong ganun? Ibinaliktad e, na nga ng, ng ang evidence nyo. Mga crooks talaga kayo. Tawag ni Percy Lapid sa mga klase tao, mga hin, kayo mga hin Sabi sabi, whereas the charges against the respondents involve betrayal of public trust is in relation to Section 60B, culpable violation of the Constitution, dishonesty, oppression, misconduct in office, gross negligence, or the reliction of duty, such other grounds as may be provided in this code and other laws. Kita mo naman, kinasuhan nila ng tinatawag na betrayal of public trust si Mayor de Manhog at saka si Vice Mayor de Manhog. Ngayon, ang binasihan nila, Section 60. Ngayon, pag tinignan mo sa si Section 60, wala pong nakasulat na betrayal of public trust. Mga kupal talaga. Saan ba kayo ng inyong talino? sa kayo humiram ng makapal na mukha? Ha, Gobernur? Gobernur Henry Uwaminal? At saka mga board member na ito, saan kayo kumuha ng makapal na mukha? At bagaaman inyong nawong bayoy. Wala mo maulaw sa inyong mga kaliwat. Tugay ba yan na mahiskutan sa mga tao niya? igagawa ka ba ni, ni, ni gobernador? Katong gobernador ko'y gabugo. O, oh, katong mga board member ko'y gabugo. Yan po ang gagawin sa inyo. Mga, kap, mga listener ko na Tagalog ang naintindihan. Sabi ko, gusto niyo ba yan? Saan humingi ng humihiram ng makapal na mukha? Gusto niyo ba yung mangyari ng inyong mga, mga tagapagmana? Balang araw, isasabihin, ay, Tagapagbana ka pala, lulo mo pala yung gobernador na bobo? Go lulo mo pala yung gobernador o board member na bobo? Ganun, gusto niyo magsabihin sa inyo yan? oh, saan dito nakasulat ang betrayal public trust? Ito po, section 60. Kung basahin natin, grounds for disciplinary action. An elective local official may be disciplined, suspended, removed from office on any of the following grounds. A, disloyalty to the Republic of the Philippines. Hindi po yan culpable violation, betrayal of public trust. Hindi po yan betrayal of public trust. Letter B, culpable violation of the Constitution. Hindi rin po yan betrayal of public trust. Letter C, dishonesty of present, misconduct in office, gross negligence of the religion. Hindi rin yan betrayal of public trust. Or, attorney Henry O. Viminal, makinig ka. Letter D commission of any offense involving moral turpitude or an offense punishable by at least prisión mayor hindi rin yan betrayal of public trust Oh letter E abuse of authority hindi rin yan betrayal of public trust Letter F unauthorized absence for 15 consecutive working days ibig sabihin a whole except in the case of members of the Sangguneng Panlalawigan Sangguneng Panlungsod Sangguneng Bayan at Sangguniang Barangay hindi rin yan betrayal of public trust application for or acquisition of foreign citizenship or residence or the status of an immigrant of another country, hindi rin yan with real public trust. Eight, such other grounds as may be provided in this court and other laws, hindi rin yan with real public trust. So saan kayo kumukuha na itong mga inyong mga sinasabi? Ay, ko, Hindi ko lang kung pinanganak kayo, unggoy bang tatay nyo? Ang unggoy, hindi nag-aaral eh. So, next. Whereas this body received a written manifestation from the counsel of the complainants with supporting documents in support of his non-presentation of his material witness on in the last hearing dated May 26, 2023, the said manifestation is here to attach as an integral part, party. You know. So, sinabi nila na yung testigo na titistigo sa pangatlong kaso, ay hindi daw nakasipot sa hearing. At dito, bumababa sa kasunod, tinuturo nila yung dahilan ay dahil natakot daw kay Mayor Dumanhug at natakot kay Vice Mayor Dumanhug. Sabi na, whereas the manifestation alleges that witnesses Virginia Bacaramon and Alberto Allarde received harassments from the social media and 888 hotline complaints, eh, hindi naman si Mayor yan! Social media. Sino ba yan? Mayor ba yan? Bakit mo suspend suspendin si Mayor? Kasi si Mayor ba yung media? Si Mayor ba yung ititit hotline? Eh di ba suspendin na si Mayor sapagkat natatakot kayo na kontrolin ni Mayor yung si Virginia Bacaramon at saka si Alberto Al Alardi? Eh sino nagkocontrol sa kanila? Anong haras na sino? Eh di ba? Anong sa kanila ay kung totoo ba dito, yung social media at saka itinitahatlan, hindi si mayor, hindi si vice mayor. Mga cops talaga kayo. So after they were seen, after they were named as witnesses daw, kaya daw natakot si na sila. So ito naman ngayon. Whereas the non-appearance of Virginia Bacaraman and Alberto Alarde to testify before this body indicates the great, great probability that the continued holding of office of the respondents can possibly intimidate, harass, or influence their respective testimony. So gusto na palabasin na kung magpapatuloy pa rin ang pag ni Mayor Dubanhog kasi that time po umupo na siya dahil nakatanggap siya ng decision galing sa Office of the President na binaliktad ang desisyon ng mga sanggunang panlalawigan at saka yung utos ni Gobernur Uwaminal. So, wala, wala na kayong karapatan na tanggalin siya sa pwesto. So ngayon, gusto na palabasin kasi ang pwede na magawa, magpalabas na ng tinatawag na preventive suspension. Kaya lang, nawala na sila ng rason. Kasi wala ng probable cause. Bakit walang probable cause? Kasi ang kaso nyo nakasandal, no, sa kaisipan na dahil suspendido si mayor at si vice mayor ay hindi sila pwede mag-umakto na mayor at vice mayor. Eh pero dahil binaliktad na ng president nung time na nandun sila, ay hindi mo na sila pwede sabihin na ano na, na pwede mo pagsabihin na mali yung kanilang ginagawa sa pag-akto. Mga cops talaga kayo. So yung sabi ng uh, panlalawigan ng mga boobs. Ah uh, whereas in consideration of these prevailing circumstances this body believes oh this body believes the the this incompetent body believes dapat ganun eh that the imposition of preventive suspension is necessary oh thus on motion of honorable Eduardo Cebedo jointly concurred by the members of this body now therefore be it resolved by the Sangguniang Panlalawigan ng Occidental to recommend as it hereby recommends to the honorable governor henry s. Owaminal to cause a 60-day preventive suspension without salary to mayor Samson or odomanho and vice mayor evelyn dumanho as aforesaid. resolve further that copies of the res this resolution be furnished to the honorable provincial governor henry s. Uwaminal for appropriate action. the provincial administrator, provincial legal office, the ilg provincial director pablito el binetes, jr. PNP Provincial Office, Land Bank, Development Bank of the Philippines, Municipal Budget Officer, Municipal Accountant, Municipal Treasurer, Chief of Police of the Municipality of Bonifacio, Sangguniang Bayan of Bonifacio, Liga ng mga Barangay of Bonifacio, Complainants Ricky Bulahan and Alberto Quezon. Ay sila pa yung mga acting sila pang complainants, mga coops. Council for the Complainants, Attorney Felipe M. Ita. Pa, isang abogado na Binto kaso, Depende, di, ba? Kasi ka, may problema ka. Kakasama ka sa kasong disbarment nito. Uh, Mr. Attorney Philippe Emily Santiago. Mayor Samson Dumahog, Vice Mayor Evelyn Dumahog, Dumanhog, both of the municipality, Bonifacio and Council for the Respondents, Attorney Kenneth Andrew Arbulusos for the information and guidance. Kita mo, ang kabubuhan dito. Yan ang problema natin, mga bubo ang ating ano. Ah oh, ito na ngayon ang nangyari. dahil dyan, nagpalabas ng utos ito si Governor Ubaminal na ah uh, tatanggalin sa opisina si Mayor Dumanog kasi kaya iyon ang ginawa nila Oh, titingnan natin. Ito dahil diyan nung May 30 ay napalabas siya ng suspension order. Kita mo kabubuhan na talaga abogado ng ito si Attorney Henry S. Uwaminal. Ah, sabi niya, submitted before this office with the Sagorean Panlalawigan is SP Resolution number no. 387-23 a copy of which is here to attach entitled a resolution recommending to the Honourable Provincial Governor Henry is Waminal to cause the 60-day preventive suspension without salary to Mayor Samson R. and Vice Mayor Evelyn C. manhog, both of the Municipality of Bonifacio Misabes Occidental in relation to the administrative case number 01-23 filed against them before the Sangguniang Panlalawigan. Upon the recommendation of the Sangguniang Panlalawigan. Through the above mentioned resolution, the undersigned is satisfied that all the requisites under B, Section 63 of Republic Act No. 7160, also known as the Local Government Code of 1991, are present and that there is prima facie case against them. Prima facie. Naintindihan mo, big sabihin ng prima facie, Governor, Waminal, abogado ka mang kaha. Ang ibig sabihin mo ng prima facie evidence kung may prima facie case ay kung hindi mapresenta ng ebidensya si Mayor Dumanhog si kasi Vice si Mayor Dumanhog, ay eh sapat na para maging guilty sila. Eh, kung kinanggal na nga ng Office of the President yung suspension nyo, wala na kayong ebidensya, wala na prima pasi. Naintindihan mo ba yan, Atty. Henry S. Owaminan? Wherefore, in view of the foregoing premises, I, the provincial governor of the province of Isamis Occidental, by the powers vested in me, Badalo abuse of power, abuso, abuso di poder. By the local government code and other pertinent laws, do hereby order the preventive suspension of Samson Ardo Hog, Municipal Mayor and Ebelice Arduban Hog, Municipal Vice Mayor, both of the Municipality of Bonifacio for a period of 60 days effective immediately. Coops! Yan. Yan. Napalaan ninyo na bumubuto kayo ng mga uh, taong magnanak. Um, taong ano, may reputasyon sa ito rin siya yung binira ni ni ko nalala ko binira sa ni Congressman Marcolita sa uh, nagpapalayas siya sa mga tao doon sa sa Usamis. So at kailangan dito ngayon ang mga kinabukasan ninyo, mga taga Misamis residente lang sa kamay ninyo. Kaya sa inyo kayo magpasimuno na kasuhan ito si Mayor, uh, si, si Governor Uwaminal para matanggal ng ombudsman. Doon kay kumaso sa ombudsman. Huwag sa iba. Kasi pag sa iba mo kasan, hindi siya matatanggal dyan. Okay? O, uh, ito ngayon, ang dahil dyan sa utos na yan, may, mayroon sila mga gista po o secret forces. Ito si Governor. Itong inutusan para bitbitin para bas at gagapusin si Mayor Dumanog. Ito yon. Ayan. Ah, uh, Bago, bago ko i-plain, bagyan ko kayo ng background. Mula nang umupo si Mayor Dumanhog noong May 29, hindi na siya umuwi ng bahay. Doon na siya nakatira sa office of the mayor kasi aagawin sa kanya ulit. So dahil doon, nakapag-isip na diskarte ito si Governor Weminal na pirsahin lang bitbitin para bas ito si Mayor Dumanhog. At para mangyari, may bibitbit nila palabas, ang gagawin nila ngayon ay Babasagin ang bintana, papasukin, pirsahin, at disarmahan ang mga bodyguards dun sa loob. At ilagay talian at nilagatin ang ginawa na tinalian nila ang kamay at paa nitong si Mayor Dumanog at inilagay sa wheelchair. At habang nakalagay doon, pinat, at pinasukan pa ng malong at injeksyonan daw o papatayin. Yan ang plano. O, kaya ito ngayon ang ginawa nila. Bintana bintana. Ayan. Masuk, Pasok sila. Oh, binasak nila. Pintuan. Binasak nila. Tapos, pinti. Digiling nila Dapat. Dapat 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 lang. Ano, Wala yung mabunong na, pa! Wala yung mabunong pa! Boli! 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 Hapa lang pa! Ayaw na hapa! Trela doon! Trela Kita nyo. So ngayon, nung binaba na ngayon si Mayor Dumanog sa si baba, nilagay isa, sa orange na kulay na ah, mga ambulansya kasi ang official color ni Uaminal ay orange.

Ayan, uh, na, at least nakita nyo lang Muli mo, arrest na yung itang tapunan naong Tapos sa nangyari dito ay pumasok na dito ngayon dumating dito yung uh, anak ni Mayor Dumanog na Mayor din sa Tambulig ano, uh, sa Buanga del Sur ang mayor niya pangalan ay si Charlotte uh, Charlotte Dumanho Panal Yan, yan yung matabang babae Yan si Charlotte uh, Ulihin niyo ako kung gusto niyo Pupuntahan ko ang aking tatay Wala akong armas, yung sinasabi niya Bakit yung ginapos Ang aking tatay Hindi niya kailangan Gagapusin pa ang tatay ko Mga bastos kayo Bakit yung kailangan Gagapusin ang aking papa yan ang sinabi ngayon hinarakin siya dyan oh. may yellow, ribbon oh, siya barilin niyo ako kung gusto niyo. barilin niyo ako yan ang anak ni Mayor Gumanhog anong, anong kasalanan ng tatay ko anong kasalanan ng tatay ko oh, barilin niyo ako barilin nyo ako Sige, barilin niyo ko. Mayor na no, Brad. Hindi ah, ako Ang aking tatay. Wala sa kung Hmm. Oo, oh, barliyo ko, barliyo ko. siya ng mga oh, polis. Wala ah, anong kasalanan ng aking tatay? Bigyan niyo ko search warrant. Oh, anong sala? Kasalanan ng aking tatay. Eh, oh, ko, Mak. Mak. Kesalahan yang tubig Tubing, tubig, tubing. <tod akong> Baik <amaagya> tubig. Unsa salah sa Tubig amahan? Ano kesalahan yang kita? Tubing, Tubig lang. Tubig lang, tubing lagi. tubig lang, lagi. Bagi itu lagi. Tubing lah.

Ang mga dili dili, wala mga nilang instruction, wala pa sudlo, wala pa gawson. Para gina Eh, tubig lang. Eh, dapat na sa nai Mama sa dili ko nila masudlan. Uy! Tawag sa lahat sa kumabahan. Tawag ng tagwan, tawag ng Relax lang, relax. ay lahat sa kumabahan, ko nila masudlan. Fuck, fuck, <laughs> Ikaw rin ang nabak anak, ginagana ng tatay mo na binisibinapos. Ito Thirty years, tungo sa lang. Kasabot, mo? Mm -hmm. oh, man mo. Ama liman nakamakal Yan naman, pinapalabas ko na ito, nakapasok na yung anak ni Mayo. Gusto niyang tingin na kapasok yung, yung abogado nila. Ngayon ang abogado nila ay binawalan din. Ngayon ang abogado nila ay matabang lalaki. Hindi pinapasok ng polis. pinapasok ng polis. At nang hindi lang pinaharang, ibig sabihin, uh -oh. at commit instaksyon ng crime na direct assault ito mga polis so dahil magtatrabaho ang, ang abogado hindi niya pwedeng harangan yan tao sumisigaw na. Halya to ni. Sulod go ni. This is your uh, sir, right. Masulod ko sir ha, consent nimo sir. So dilik inumon do sa consent ko mo sir. sir, sir. Paliwanag ng decide. Karong din ila pasulod ng mga ko. Dilik gay ang ako amang Ay. god kay Kung musulod ko without your consent. basic, imuha kong aristohon for disobedience sube years. Como person in authority. O na ako ang likad lupan. Ano yung saman, sir? Bisip is bus Tagalog. Kaya ako na isip sa pwede, iyo na e baka aristohin nyo kung papasok ako sa participating ano games. Kaya ako nating isip sa iyo. Sir, ang no, sir, ng matawag sa isang mga... Ano man, sir? Ha? Nausang ahamat ang planita, hari-hari. Isama tayong planita nito. Ahamang balaura na mabawal mo masunod. Gagawin mo property? Hindi, hindi, hindi. Pasudlo ng amo ang private property ito. My God! Sir, tanan ta kaya mga polis na yun, nag-aaral sa criminology yung lahat. Hindi, parang hindi nila tindihan yung uh, batas. Ayon sa batas, hindi po pwede harangan ng abogado. Basta nag-perform na kanilang trabaho. anak na ito ni Mayor Kumanog ay Mayor din sa bayan ng uh, uh Tambulig sa Zamboanga del Sur, katabing bayan ng yan. Dito, dito na lang, dito na lang. Oh. Kuha na yung bugado, kuha na.

So, nakita nyo more or less yung nangyayari doon sa Amis Amis Occidental. Yan po yung resulta ng kagaguhan ng kabubuhan at gusto ng kagaganit sa, kap, sa kapangyarihan ni Governor Henry S. Uwamil. Yan po ang resulta niyan. Kaya, pag ganun po mangyari sa inyong buhay, ay magdasal na kayo. Pasalamat kami sa aming probinsya sa South Cotabato ay eh, hindi ganoon ng aming gobernador, napakabait. At ya, sa aming bayan sa Coronadal, kahit na magkalaban kami ng, ng mayor doon, eh, hindi ganoon si Mayor Uhena, hindi siya ganoon ka ano, At least uh, may respeto, abogado rin si at si ano you know, si Mayor uh, Uhena. So eh, siguro magbabasa na lang tayo pa dapat no. Ay. So Peter Paul de la Cruz, masalamat no si Jamie Ario Pagita. At tapos si Michelle Gubinete, si Ros Rosy B. Suarez, uh, si Ed Elda Rodriguez, uh, Fight Tank Katoto, kahit lang kay Naakay at sa taktong kamaturan, Elda Rodriguez, uh, color lang ang nakasikat nila, ha, ha, nakabadlong sa Pilipinas, Finbin, Good morning po, Engineer at mga katoto. Elda Rodriguez, tama ka, sir. Alice Arsina, kawawa ngayon si Mayor Dumanjong. Julia Fa, mabuhay po kayo, Engineer Toto Housing -to and good morning. Mary Jean Dula, mabuhay po kayo. Edong mga kabayan, kabunyog, katoto, Yung mga kabunyog, mga pagandang po. Uh, Mildred uh, Mabitad, go, grabe, that's un unacceptable. Alice Arsena, uh, murag na grade sila o criminal, Uh, Alice Arsena, criminal, no? Uh, Mildred Babita do abuse of power si Gobernur. Salvador E. Senior Babia, paano na lang if walang engineer to to? Kasi mabuhay po kayo, ibuto kita senador. Salamat po. Mikaela Alfon, maari ba makasuhan? Yes, pwede sa makasuhan sa lahat. Illegal arrest ang mangyayari sa kanila. Si Joby Jr. Vargas, good morning. Attorney Engineer Toto Kasi, mabuhay ka. Ingat lagi sa mga messenger mo. God bless. Uh, amb Ambassador Cristobal, um, Cristobal, bakit walang ginagawa si Naabalos? Uh, sa tingin ko, meron nang ginagawa. Ricky Oi, uh, attorney, hayop talaga itong mga polis na papagamit sa pol-pol ng gobernador. Pero si Bantag at Zulita ayaw hulihin kahit may search, may search warrant. oh, may balita na may mga polis daw ay nagbibigay ng tip kay Bantag kung malapit ang matag-aristo para makasibat naman si Bantag. So Salvador Senior Babia, mabuhay po kayo. Toto Kasing from uh, Bilano. Ambassador Cristobal, eh, si Chief PNP na saan din? Maria Elena Baliera. Alam ko si Chief PNP, uh, Benjamin Acorda Jr., ay alam niya ang kwento dyan sa Region 10 kasi dyan sa inassign. So alam niya kung sino mga drug lord dyan. At alam niya yung karakas na mukha ni director ni Henry S. Uwaminal. Kaya ikaw, uh, PNP chief, alam mo na ang dapat mong gagawin. Kontrolin mo na yung mga polis mo dyan na huwag magpagamit paggamit kay Governor Henry Uwaminal. Maria Elena Valiera, baka kumpare ni Gov. Ay, hindi naman siguro. Kaya baka, kasi alam ko, kamisado ni si Gov eh. <laughs> Mildred Mabitad Go, dapat kasuhan pati mga polis. Mildred Mabitad Go, that's too much. Mildred Mabitad Go, ah, uh, uh, ipakulong ng mga polis. Mildred Mabitad ko, pati gobernador, si Ga ampere, Tulungan mo po si Mayor kay Luoy. Kasuhan ang dapat kasuhan, tanggalon ang dapat tanggalon para managam. So Sam Daniel, good morning Attorney Toto. Ga Amper, watching from Kuwait. So, zone is Ashley. Dapat, uh, ano, ina na malala naman bulalap pa na muabot ang panahon. So Mark Paul Tagaan, salamat sir. May pagwala pa, Padernal. Good morning, is watching from Qatar. Abi Bahian, grabe political. Politika ngayon, sobra na ta taong bayan. Mag-isip-isip na tayo. Ricky Oy, nasaan na yung pulpol na DLG Secretary? Isang tawag lang galing sa itaas na pull, pull your head out from your ass. Para mabalik ang yung common sense ng mga polis, Mildred, nabitan ko, ingat po kayo, attorney. Sige, magingat po tayo. Relax lang po kayo. At uh, dahil dito ay pilit natin ipinaglalaban ang katarungan, ang katotohanan. Yan lang po ang ating pinaglalaban dito. Uh, at siyempre, mas maganda ang laban natin kung ako ay senador na rin sa 2025. Yan na lang po ang aking hiniling sa inyo. At huling hiling ko sa inyo no sa gayong bago ako umalis ay huwag niyo namang kalimutan na ako ay nanghingi ng tulong para sa aking nanay no at ay, hindi pa talaga kami nakabayad sa ospital napilitan lang ospital i-release ang bangkay ng nanay ko at kung hindi pa namatay ang nanay ko hindi siya nakalabas sa ospital kasi natakot naman ospital na ikukurong sila sa pag-hostage ng bangkay So, ganun po ang nangyari. Pero, siyempre, ang problema pa kami, bibili pa kami ng lote na paglibigyan sa nanay ko. Ay, dapat uh, medyo marangal na lote at medyo ang kabaong na kahit pinakamura o okay, kinastingin ko, ay okay na yan. Marangal na rin para sa kanyang stature na dating konsihal ng mahigit 10 taon sa aming bayan sa Coronadal at naging retired school teacher sa may gito tatlong dekada. Naging teacher sa, sa high school sa Coronadal National Conference high school. Kaya nung namatay ang aking nanay, siya ay pensionada ng baba, baba ng pension niya sa GSIS yes, yes, bilang teacher. So yan po ang panangyari kasi nung nagretiro sa mababa ang sweldo niya. So yan lamang po. Mabuhay po kayong lahat at uh, isang magandang umaga. Governor!